Yan mga vlogger, nandito tayo ngayon sa area ng Bugtong Bolo sa mga Tarim. Maraming na-stranded. Mataas ang tubig dito. Yan, nakikita nyo naman. Kailangan hindi tayo mapunta sa sa hindi kalsada. Kasi pag hindi natin natuntun yung kalsada, babagsak tayo sa bukid. Maputik daw, mas malalim daw kapag bumagsak tayo sa bukid. Kaya kailangan sundan lang natin yung kalsada at makakalabas tayo dito sa Bugtong Bolo. Taon-taon nang tumataas ang tubig dito mga ka-vlogger sa area ng Bugtong Bolo sa mga Tarim. Kailangan na natin umuwi. Yan. Basta matuntun lang natin kalsada, makakalabas tayo kasi may unang dumaan na crosswind na nakalabas naman sila. Ano? Kailangan matuntun lang natin yung yung kalsada. Hindi dapat tayo bababa sa pilapil. Kailangan puro kalsada lang ang dadaanan natin. Kasi once na magkamali tayo, hindi na tayo makakaalis dito. Tignan nyo ka-vlogger, kalakas ng agos Kaya kailangan tuntungin lang natin yung yung kalsada. Sa gitna lang tayo, i-maintain lang natin. Yan, medyo mababaw na dito mga vlogger. Ayun, paraos tayo. Ito pa pala. Basta mag-i-stay lang tayo sa mismong kalsada niya, makakalabas tayo. Basta mag-stay lang tayo sa kalsada. Ayan, lakas ng agos dito. Hindi dapat tayo magkamali. Yan itong basketball court, hindi na basketball court swimming pool na. Sobrang taas ang tubig dito. Kaya sana yung mga tao dito, kababayan natin dito sa mga Tarim, sana nasa mabuting kalagayan sila. Kawawa yung mga dito, mga kabahayan. Talagang pinasok yung mga bahay nila ng tubig. Lakas. Basta stay lang tayo sa kalsada. Stay lang tayo sa kalsada. Makikiraan po. Ayan na-stranded yung mga kababayan natin dito sa mga Tarim. Hindi sila mataas pa po doon sa maliit na tulay, mataas po. Yung tulay po na maliit, mataas pa po. Baka po abutin yung tambucho nyo. Salamat po. Opo, sige po.
Kaya mga vlogger, nagbigay tayo ng tips sa mga kababayan natin dito sa mga tarim na stranded sila. Ano, taas pa rin ng tubig. Tapos mga na-stranded yung mga kababayan natin dito, mga vlogger. Puser! Yun, nakaraos na din tayo mga vlogger. Mababaw na yung tubig dito. Ang labas natin dito, main highway na ng mga tarim, mga vlogger. Ayun, nakaraos tayo. Thank you Lord at dahil nakadaan tayo ng maayos. Yan mga vlogger, ano na tayo, nakalagpas na tayo sa sa mataas na tubig. Yan, main road na to mga vlogger. Ito po ang highway na ng mga tarim. Ito mga vlogger, okay, dito ko na tatapusin. Yun lang ang update. Thank you.